Yo, what's up? Mga kapanot, magandang tanghalit, panibagong vlog tayo. O bago tayo mag-umpisa mag-vlog, magpasalamat tayo kay Papa God na binigyan tayo ng magandang pangatawan at biyaya sa araw na to. Okay, ang ating content ngayon ay maligo sa dagat Na malinis. sa parting Paguriran. Hindi ko pa alam kung ano ang pangalan ng beach sa pupuntahan namin. Okay, let's go! Yung walang pamasahe dyan ha, kandong lang kandong ha. Hindi pwede nang umuupo ang bata. Ikaw may pamasahe ka ba? Ikaw Brave, may pamasahe ka? Wala? Ha? Ayan na po ang papunta na po kami mag-swimming. Ayan po ang aking tsuhin na puging-pugi. Okay. Kailangan lagyan natin ng yan, nalagyan po kasi meron kaming dalang kawayan para doon sa gagawing tulda sa kasalan sa 24 sa Lunes po gagawin. Kaya nagkaroon po kami ng isang gagawa pa kami ng tulda sa dagat. Ayan o. Talagang pangmalakasang excursion to. Ano Tisoy? Pangmalakasang excursion. Shout out! Yan. Magilo muna kayo. Maghay muna kayo sa vlog ni Kapanor. Ayan, maghay muna kayo sa vlog ni Kapanor. Ayan o. Para makilala naman kayo. Ang manunod dito, hindi lang dito sa Pilipinas. Buong mundo to. Mapapanood kayo, ayan. Ayan. Vietnam nanonood. Ang aking subscriber, puro Vietnamese eh. Kahit kay Papa, Vietnam. Vietnamese ang subscribers ko. Dahil marunong mo salita ang Vietcong. Kaya lalagay mo rito para paglabas ng boses ko, pang-Vietnam na ang salita. Parang gano'n. Translated na. Oo. Ayan, si Ipin, no? Ang ganda ng buhok, parang lilipad eh. Parang ka bang titirahin na ngayon, Pontes? Ha? Ayan, yan po yung kapatid ng miss ko, mukhang merong bibiraing buntis to. Hindi, biro lang. Joke. Yung asawa ni Tisoy. Hindi halata yung 3 na anak eh. Mukhang 17 anyos lang eh, oh. Sabi ni Tisoy, alakan ko dito ng 10 yan. Yan. Yan po anak niya, 3. Sa 2. Yan pa isa yung panganay, oh. Diyan yung bag ko Yan, din oh. eh. Tama mo, alam mo yung mga excited dito, yung mga bata. Ng kasarapan sa ganyan. Yan. Ay. Tama si Brave. Brave, excited ka ba, Brave? Maligo? Hindi. Sabi mo siya. Okay, iwan ka na lang. Sino? Ha? Ayan si oh. Yan. Ayan si Bito eh. Sharon. Uy, karandungan kita dahil si ano. Paduman si Manay Pinas. May dalawa pa ito. Manay inside na. Ayan, yung ang tsahin kong special na bisita ko. Tuluan sila tulo. Kukuy na lang niya. Uy, saka mo. Sige, tatay ako mamaya. Sige. Bata, akin na rito. Balik ka pa, dito na sa luwas man. Ayan. Isa iba? Ayan. Okay, ito ang tsahin. Hindi tayo na. Shout out. Ayan. Ayan. Meron para. Isa. Ay, shout out kay Tita Edna, oh. Ito yung kaperte ko, kasi lagi kami. Kaperte ko to. Uy, ano na siya. Sa sunod daw na birthday mo, sabay daw kayo. Oo, baka mamaya dito lang ako tumira eh. Oo, kabalik-balik lang ako rito. Ma. Oh, isa ka naman, isang shout out naman dyan. Ayan, doy. Oh, kaway-kaway naman kayo sa vlog ko. Okay.
nakaparating na po kami. Papunta na po kami sa... Anong lugar yun? Ano? Punta natin? Bunot. Bunot? Barangay Bunot? Bagong Beach. Papunta na po kami ngayon. Lugar natin, ano? Hello! Ayun, sa tuloy na tayo. Pero paglakpas ko dito sa ano, yan, yan. Okay, De Lusario na to. Sa Barangay De Lusario. Hello ma'am, shout out! Kapaganda yung... Punta tayo sa Barangay Ramis. Ah. Oo, nandyan. Ilalim. Mamaya, wala, malayo. Andyan, at saka meron kami dalang uling. Siyempre, pag ninano, maganda yan naman niluluto, magutom na. O, sige. Oh, ganda tanawin. Diba? Ang sarap. Yan, ganito ang pagbibigay ng palay rito. Papatay natin, magla-live tayo. Ganda ng lugar. Parang pag nakita mo, tanggal yung stress mo, kaya yung problema mo. Amoy pa lang, oh. Ayos na. Ayan, bundok, oh. Gilid ng bundok to. Kayo sila, medyo mabilis ang aming takbo. Malapit na kami sa Pagiriran. Alam ko itong palayan na to, alam ko malapit na pag nandito tayo eh. Malayo pa ba? Ha? Malapit na. Malapit na, alam ko natatandaan ko itong palayan na to. Ayan. Ayun, ganda ng kalsada rito. Wala man lang ka susalubong. Ka traffic. Wala na. Ayan, tapos na mag-ani. Ayan. Kami. Sabi lang, puta, big time mo ano yan ah. Mukhang magagawa pa ng pupul sa dagat ah. Ayan oh, gagawa pa sila ng tulda. Ayan, Pagol Beach. 6 AM to 6 PM, Barangay Purok, Bacon District, Sorsogon. Ayan po. Magtatanong tayo dito kung magkano ang entrance,
Baka namin di kaya. Yan. Tatanong lang kami. Baka, magkano ang interest dito, ma'am? Ipan? Ha? 10? Ah, sige, pwede na. Okay na, sige. Oh, sige na, okay na, pwede na. Pari 3 wheels. Per head, 10 pesos lang. Oh, pwede yan, sige na, okay na. Tapos, Sige, papuntahin mo rin dito. Patasin mo. 40 lang yung ano. parking. Oh, parking. O, sige na, okay. Ano? Okay na, sige na yan, okay na. Mamaya pa yun, may inatid pa yung ano, kawali. Ay, nalit pa yung kawayo. Hatid daw rin nila. Oh, wala kang dala cellphone, chat mo si Ipin. Chat mo na lang. Ganda, ganda ng beach to. Ayan o. Ito ko yung naming ano. 500 na to, 500. Ayan. Puno-puno. Amo nga ni. Daig sur ka pampang. Ama kabuga mo si Sanyin. Rico Sanyin. Chuso. Ang gandang lugar to, Pacol Beach. Ang lugar na to. Dito kami nag-inquire para maligo ngayon. Nauna muna ako rito para makita natin yung lugar kung talagang maganda. Ayos naman. Ayos eh. Sako na parte. Pag kumana, anong Ayan, ang ganda ng lugar. Ang ganda ng ano. Magluluto na tayo. Ito ang unang linuto ni Mrs. ay kanin para kanin. Kanin ha. Yan na, nagugutom na sila. May mga tinapay mo na rito, yung mga nagugutom ha. Oh, may tinapay dito ano. Ano gutom kayo, magtinapay muna kayo. May tinapay dito yan. Hindi ako gutom. Maligo na kayo, sige na. Yung bata maligo na. Diba? Inutuntang ulam. Sira mo na, kudya na lang ang ihaw. Yan ang ulam na. Luto ka mo ng ano doon sa kanila rin. Ano? Minudo muna lutuin dito. Ano? Paano magkano yung kawali dyan? Kasi may kawali dyan. Siya. Ayan o. Ito yung uling dito sa baon ng nyug, di ba? Ulam sa Bicol. Kaya sa Bicol, baon ng nyug ang uling. Kuha pa tayo ng ano, bato. Yan mamaya pag nagano na yan, pag nag ano na, para ano yung kaldero. Video muna tayo para makakuha tayo ng magandang content. Hintayin nyo na lang. Yelo? Hintayin nyo kami. Automatic yan, isang pindot ko lang nandyan na yelo. Sabi ko sa'yo eh. Maiwan lang yung ano, maiwan lang yung iba, wag lang yung inumin natin. Meron sa cooler. Siyempre, naklang utak. Meron na pala. Ayan, puno-puno yan. Okay, maganda ang ano dito. Ano, hawakan mo ng buhangin, pakita mo sa buhangin. Pakita mo sa camera yung buhangin. Ayan. Ano pakita mo dito? Ayan. White sand din to, maganda rin, no. Halika na, tawagin mo sila, no. Ayan, no. Parang may Ganda. alam ako dito nakatira. Ayan. Ganda ng tanawin dito. Ayan. Parang nakakatakot dito mag-swimming. Okay, guys. Ayan, Parang no. magating ka ng alimango dito. Parang hindi ka pwede mag-swimming.
Init. Ayun na. Sobrang init. Di makita yung aking video. Taka na, muli ko na doon. Subscribe ka naman ka. Subscribe nyo naman ako, parang awa nyo na. Kafa North Vlog. Papa ano? Kapanoid. CA. Kapanoid. Kapa North. C-P-O-R-T-H. Kafa North. Kasi papanot na, tingnan mo dyan. Malapit tayo mamonetize. Para mahiling mo Wow, panood mo. Yan, shout out. Oy, mga taga Nubalitis dyan. Di ba Nubalitis kayo, no? Hindi po, Cavite. Ay, Cavite, di ba yun? O pati sa mga Cavite. O pa-subscribe ng tigili si Oh, Kapal Cavite. para mahiling nindo natin ang view naman sa video. Sa Cavite, sa ano? Carmona. Carmona, Cavite. Okay, shout out po sa mga taga Carmona, Cavite. Nandito po yung kababayan. Yan, nandito po. Billion Sorteo. Yan. Shout out. 500 na lang ang dalawa. Okay. Ayan na po si Mother. Naniningil na po ng pambayad sa cottage. Magkano yung pay ng ano bayad? 500? 500. Okay, maraming salamat po kay nanay na binigyan kami ng discount. Ay, pangalan niyo, nay? Nay, kasi itong beach nyo, mapapanood ito, marami ang kakapanood dito sa Manila. Ibalik ko na lang po ano. Ha? Ibalik ko na lang. Oo. Kasi na 500. Okay. Ibalik ko na lang po. O, sige po. Oh, kita mo? Hindi masarap yan kasi maraming utak ang gumagana dyan. Durado, hindi isa lang. Paminta. Yan. Walang paminta. Meron ako naka-plastic. Oh, yung pisa na dyan, oh. Pisa nyo, basta tirahan nyo lang ako ng... Yung inumin ko kasi ano talaga eh. Alfonso lang talaga. Sa kanila na yung ano, Wala man. impilite. Di, Alfonso mo, dalawa yung Alfonso lang. Yan. Alfonso mo ng pisa nyo, pag nakalahati, tirahin sa akin kalahati. Alfonso na kayo. Oh, 300 lang, oh. Sabi sa'yo mura. Google sa atin ang mga mahal. Yan na, mag-uumpisa na silang ano. Ito yung aking bagong Team Tagay. Meron kasi akong Team Tagay eh. Ito mga bagong muka. Yan. Sila lang bago Na. Kasi ano. Ano? So, kain ka muna. Kain ka muna tinapay. Tinapay muna. Gugutom na ito dahil... Ayan, yan, tinapay. Yan ang porter ng tinapay yan. Oo, Ala, ang sibang kanin mo nito. oh, ang ganda rito. Ayan, oh. Ayan yung iba. Ayan. Ganda nito. Oh, yung luwag pa pala rito. Ganda, no? Ah. Hindi mo na pantab nila, isa, pantab nila. Okay na, oh. Dito. Ina, nakalublog kayo. Galing, ano. Yan, ang ganda ng ano, ang ganda ng lugar. Picture mo kayo, Tategoy? Itong pipinutin mo picture yan. Ha? Oh, ito, ang lakas na karo rito, oh. Tubig tabang bato. Ayan, oh, malakas pala. Ang galing ng ano, ang lakas. Ano ba yan, boss? Tubig tabang ba yan? Oo, yata. Ha? Tikman natin, ha? Nagbablog tayo, nagbablog. Ayan, tingnan natin yung tubig tabang, ha? Para maalat pa rin. Hindi tubig tabang. Kaya halo. Oo. Di puro tubig eh.
Akala ko tubig tabang. Merong may halong ano, may alat. Yan, ang ganda ng lugar. Ngayon ko lang nakita ito. Ayan. Wow! Ang ganda. Oh, kita mo, ang laki ng bato rito. Oh. Yan, siguro ikot tayo. May ikutan sa bato na to. Ayan. Ito. Tayo. Pasok tayo rito. Pasok, pasok. Ayan. Ayan, tayo sa loob ha, dito. Pasok tayo sa butas. Ayan. Ayan. Tayo, pasok, pasok. Ayan. Ayan, oh. Diba? Simple lang, parang buwakan ito ang puti ng buwan. Ito sa pinakamalayo na po sa Panang Beach. Ayan. Oh. Oh. Pero ano, merong oh. Dito. Ganang tubig doon, oh. Ay, mga pangit! Tumingin kayo! Ayan, oh. Brave! Brave! Ayan, oh. Uy! Ito, ang ganda ng buhangin dito. Para kang nasa, ano, Boracay, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda. Kulay na kulay. Kakulay ko. Ha? Kulay ko. Hanapin. Yang, videoan mo ko nga tiyang. Kabidyo na yan, ha? Ha? Shh. Yang, hawakan mo ko dyan. Akit ako dyan sa bato, ha? Eh, mamaya Nakaplay na, di ba? Ang ganda na. Yes. Ako, ang ganda ng buhangin dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ah, di ba? Ang ganda. Bilis, bilis. Akit ako, ha? Bilis mo kami ni Shane. Nagaganto. Bilis ka, uy. Oh, di ba? Alisin mo, bilis. Tanga malaga, dito naman yung isik, oh. Kahit masakit ang paa. Oh, di ba? Ang galing ng aking stand. Oh, pause mo muna. Cut muna ka. Yes, maliligo si Kapano tsaka yung misis niya. Ayan, oh. Ayan, ayan. Yes, come on. Okay guys, pasensya na po kayo sa mga ano ha, kasi hindi ko makita eh. Ayun, ayun. Ayun si Natisoy, oh. Ayan, ayan. Ayun si Natisoy, si kasama yun.
Siti si ba yan? Rain? Rain, siti si ba yan, Rain? Rain? Rain, siti si ba yan, Rain? Siti si ba yan? Siti si ba yan, di? Ay, hindi pala, no? May orange yung damit niya eh. Oh, di, siti si ba yan, di? Patayin mo muna. Okay, di. Ayan, si Maria Jose, o si, Tito si, ano? Pwede ako, di kumano yung ano, Hindi pala, hindi. Yo. Oo. Labo. Ano? Against there too. Makita. Makita dyan. Oo. Parang mga anin. Oh, yeah, shout out sa inyo. Vlogger po ako, ha. Shout out sa inyo. Oh, ano, di mo lang makita, ano? Okay, may yan lang tayo. Yan. Okay. Hello! Ayusin na po kayo sa mga aking viewers. Dahil medyo no, malabo. Malabo. Saan? Mamaya na. Wow, come on. Ayan na. Hi, ma'am. Taga Malabon ako. Oh, Malabon. Isa po akong vlogger. Oh, shoutout po ang YouTube channel, Kapa North Vlog. Ayan. Oh, taga Malabon po ako mismo. Taga Malabon. Bayan mismo, sa San Agustin. Deliver kami dyan sa bayan ng Sa bayan, doon mismo ako sa bayan. Ayan. Doon ako mismo. Napunta ko rito dahil may kasal. Yung pamangkin ng misis ko, taga dito Sorsogon. Taga Santo Domingo.
Sa Lunes ang kasal. Marami na pala ako rito mga kababayan, Tagalog eh. Taga Bulacan to eh. Oh. Sinong taga Bulacan dyan, ma'am? Sila po. Ano tayo ang pangalan mo, tay? Shoutout kay Rooney. Maraming salamat. Talagang bilog ang pundo, sabi. Kita mo, kapwa ko Tagalog, oh. Kita-kita po kami dito sa Bulacan, sa ano to? Kasi ako, Santo Domingo ako eh. Ano to? Pero sursugong pa rin to, di ba? Dumating kami kahapon dito. Ano sinakyan yung ano? Ano sinakyan yung ma'am? Ano sinakyan yung boss? Nakaban kami. Sobra-sobra na kami sa araw dito. Oo. Na-stranded lang kami kasi naluko kami ng mekaniko. Kaya inabot kami 1 buwan mahigit. Naku. Ako totoo lang. Masarap pa nga yung sumakay ka lang dito, di ba? Nang wala kayong iniisip na driver. Mas masarap rin yung may sasakyan kasi nakakagala ka. Bagay siya, no? Pero ako hindi. Kasi ako, mas maganda na yung sasakyan mo, kabisado yung daan. Mahirap pag commute dito, mahal. 1-3. Hindi, yung pamasahe, magpupunta, commute. Ano po ang ano nyo? Ano po yung YouTube channel nyo? Kafa North. Kapa North? Oh, CP. Kapa North? Oh, CP. Ayan, oh, yung makasubscribe ako sa aking mga ano, ha. Ayan, Kapa North, CPE. INO, RTH, vlog. Okay, papasalamat ako sa mga kababayan ko. Kapag ko Tagalog. Anong taga-probinsya yung ma'am? Samar. Ay, business. Waray ako. Tagaliti ako. O, isa salita natin. Puro ano, waray. Taga-Tacloban ako. Maupay nga, kulop iyot. Ayun yung katanan, ha? Ayan, mga ano ko. Kita mo na karoon ko subscribers, eh. Ayan. Ayan. At ano ba ka madam? Ako po. Ha? Ay, shoutout kita. Desiree. Ano? Desiree. Desiree, shoutout kay Ma'am Desiree. Ikaw, ma'am? Rowena. Ay, shoutout kay Ma'am Rowena. Ang kababayan ko po, tagaliti rin. Ay, taga Samar. Pero isa salita, waray. Kailangan pag-uwi ko, mapanood ko sa YouTube yan, ha? Mamaya lang, ma'am. Sir, i-upload ko to. Naano mo na ba yung ano ko, yung... Nasearch mo na yung ano ko? Wala pang may signal sa akin. CPE. Ayan ha. Kafa North Vlog. Dahil panot na ako, yan. Ayan. Shout out mo yung taga San Jose del Monte. Oy, shoutout sa San Jose del Monte, Bulacan. Umanito Kay family. Umanito family. Humanito. Umanito. Humanito family, shoutout po sa inyo lahat. Diyan sa San Jose, Bulacan. Ano si Del Monte? San Jose del Monte, Bulacan po. Kina Boy Beach, Jeremy, Kanaboy Beach, Jeremy. Charles. Charles? Okay, shoutout po sa inyo lahat. Ayan po, mayroon akong kababayan dito. Napunta mo kami ng Bicol. Ayun, nagkaroon ako ng kakilala. Ayan, si ma'am. Kayo ma'am, dito sa Bicol kayo ma'am. Opo, dito lang. Ayan. Kami silagan po. Kami silagan ba? Kasi yung misis ko, pero matagal na kami sa tagal na kami sa Malabon. 17 years na. Dito na po kayo nakatira. Hindi. Bakasyon lang kami. Sa kasalan lang. Ito po ba yun? Kapa North? Ayan, Kapa North. Yan o. Nag-ano ka ng Carolina promo? Yan. Kapa North. Yan, Kapa North yan o. Yung pag-uwi namin nakalagay dyan. Diba? Thank you Lord, di ba nakalagay? Yan, okay. Ay, hindi yan. Hindi yan, Kapa North iba-iba. Yan. Ibang diretso Kapa North. Tama yung spelling ka lang, mayroong diretso lang. Yan. Thank you sa mga kapwa ko Tagalog ha. Hindi, kapwa pala waray-waray. Waray-waray. Oh. Waray batasan. Waray upay. Waray kanon. Waray bugas. Maraming salamat po. Ito, upload ko ito mamaya-maya lang. Panoorin nyo ha. Marami ka ng subscriber ko. Ayan, nakita nyo mo yan oh.
1,116 ba? Na rin. Oh, 1,115 na. 40 yan, 16 na ata kayo kasi may kasama na kayo dyan. Yan. Part 1, kahapon yun. Ay, ito, Bicol Oh, Adventure kahapon Part yan. 1. Doon sa kabila yun, sa kabilang ano. Pagdating nga namin, nagano kami doon sa dagat, sa kabila. Doon, saan? Sa may Santo Domingo. Maganda din doon. Hindi. Kalang, adventure talaga. Akyat ka po. Oh, parang pagbaba mo, ang hirap. Ay, nakarating na kayo kuya ng ano, ng Balera Aurora. Hindi pa. Tsaka Dinggalan Aurora. Ito nga raw, mayroon daw maganda dyan. Pupuntahin kayo. Na-achieve mo yung ano, pag-vlog ko. Maraming salamat po sa aking kababayan na kapwa ko, waray-waray. Thank you sa inyo. Oh, na-subscribe. Yan mo pag ano ka, mag-thumbs up. subscribe sa mga Ayan. subscribe na Ayan, tapos tamas mo, thumb ups. Ayan, maraming salamat po. Ano mo, yung bell. Ayan, ayan. Pinindot ko na yung subscribe. Maraming salamat sa inyo, ma'am. Bell. All mo na. Para lahat na ano niya, vlog niya, mapapanood mo. Okay, nagkapasalamat po ko sa, bagay, siguro tayo magtutulungan lang, di ba? Di ba? Malay mo, sumikat si kuya, dami niya. Oo, siyempre. Parang araw magkita. Oo, siyempre. Hindi kasi meron kong ano, Pati itong mga to sa'yo doon. meron kong, gusto kong maging charity vlogger. Kasi may trabaho naman ako. Yung anak niya Si Kuya Rab. Rab. Kuya Rab. Taga dito, sabi ko lang yan. Oh, ano sila kam? Taka si, yung mga ano doon, may pinsan ako nakapasok doon. Sila eh. Alam mo yung ano doon, yung si Tikram. Ano mo? Oh, na pinapanood ko At yun. saka si Pugong Biero. Puro vlog, ano yan, charity naman vlogger. si Pugong Biyahero, taga Visayas, taga Kalibo. Hindi, doon lang siya tumutulong pero taga ano yan. Taga dito sa, kasama si ano si, Sinusubaybayan ko talaga kay Kuya Bal. Santos Matubang. sabaybayan mo yung ano kay Pugong Biero sa Davao, yung ano. Nasa Davao siya. Tapos kay ano kay isa pa yung isang charity vlogger yung si Pobreng Vlogger. Oh, pobreng vlog. Di ba? Dami mo na palang na ano. Marami na. Yan. Kailangan talaga masipag ka mag ano ng ano para maraming views. Ako, ulitin ko, nagpapasalamat po ako sa inyo. Hindi pa man tayo sikat, at saka isa, makababayan tayo, di ba? Isa sa natin, puro waray, ha? Ito kay ma'am, shoutout mo siya, ma'am. Taga dito to sa Bicol, sa asawa ko. Taga Bicol talaga sila. Ano pangalan mo? Hello, Hamis Lagan po. Sa Mislagan, shoutout. Talo kay sir, shoutout po kay sir. Ayan. Ito kapatid Ito, ma'am, ko, siya ano, ma'am? pinuntahan ko. Taga, din po. Mislagan, no? Kaming dalawa din ako nakapag-asawa. Kaya man. Yung miss ko, nilang uminom yan, eh. Doon, lasing, eh. Lasing. Kasi kung nagkaroon ako ng panibagong subscribers, ito kayo na ma'am, lahat, shoutout po sa inyo lahat. Thank you po kasi puno na po. Mahaba na to, mayroong 2 oras na. Ano ko lang ito, i-edit ko lang mamaya-maya. Yun na lang po.